Tanggalin natin ang mga bolts sa airbox natin para matanggal natin ang ating crankcase cover. Lumuwag na. Natanggal natin. Kita nyo mga paps, ang dumi. Linisin ko lang to. Ito na eh. Una nating tanggalin ito. Ito ang pinakamahaba na bolt. Ito na. Ito ang mahaba sa naiba sa lahat.
Na-install na mga paps, 1,500 RPM at 12 gram. Higpitan na lang. Goy! A few moments later.